Hello sa inyong lahat. I'm Juliet Cruz and we are from Inspire Life at kasama ko Richie Lazao, isang entrepreneur. Ayan, pag-uusapan natin ngayon ang mga tips sa paghahanap ng franchise. So, Richie, ikaw ay isang expert dito, no? So, paano ba kung ako ay maghahanap ng isang franchise? Okay. Ano yung mga tips natin dyan? Alam mo, Juliet, yung mga naghahanap ng franchise business, mga ilang years ago, mas mahirap kasi hindi nila alam kung saan magsisimula. Pero ngayon sa panahon ng social media and technology, mas madali, no? Kasi you can always Google, no? Ano yung mga franchise businesses offerings, no? Google. But again, hindi doon natatapos ang iyong assignment kapag ikaw hahanap ng franchise business, no? Madali kumana kasi marami ka makikita sa Google. But again, dapat siguro, meron ka rin sarili initiative, no? Natawag natin physically, wherein you have to understand yourself kung talagang yung hinahanap mong franchise business ay pumapasok sa mga factors katulad nito. Isa, yung negosyo mo sa mapasukan, yung franchise business ay yung ba ay gusto mo? Yung ba ay hilig mo? Yung ba ay something na gusto mong gawin for the next 5 years, 10 years, 15 years? Depende sa franchise term, no? Or isang bagay na fad kasi, no? Yun ang hilig ng lahat, ay doon ako pa-franchise. Katulad ng lately, I'm sure ikaw nakaka-bubble tea ka, di ba? Dami, natutuwa tayo. Di ba yung mga klaseng bubble tea, nakakatuwa, di ba? At masarap na rin naman. Pero at pinipilahan ng mga millennials. Oo. Pero natuwa ka kasi ang dami mong pila. Hindi ka naman kumakain ng bubble tea. O umiinom ng bubble tea. Hindi yata, parang hindi rin naman tama, di ba? Gusto rin naman natin yung gusto mong pasukan ng negosyo. Something na talagang gusto mo. Convince ka. Convince ka. Subok ka. At siguro easy for you to operate kasi magustuhan mo eh. No? Siguro advantage yun. Yung word na gusto mo sabihin, may passion ka doon. May passion sa kang, parang gusto mo talaga inumin araw-araw. Just an example, di ba? Di ba naman na sabi nila, gusto ko magkaroon ng isang beauty salon, di ba? So dapat mahilig ka rin sa beauty and wellness, no? Or iba naman, mahilig mag-open ng coffee shop, di ba? So gusto natin, mahilig ka rin naman bili ng coffee, no? Kasi feeling ko, it will be an advantage kung yung franchisee o yung applicant, no? Ay bibili ng franchise na nasusubukan yung produkto niya. Hindi lang alam mong kumikita isang coffee shop, papasukan mo agad. Maganda rin naman na ikaw mismo as a testimony ay nahiinom yung produkto mo o nakakain mo. Di ba, Juliet? So isang factor yan na very important, no? Isa pa siguro is get a franchise which is within your means. No, when say within your means, within maybe your financial capability, capacity, I would say. Iba dyan nangangarap magkaroon ng parang malaking coffee shop. Magkano sa coffee shop, siguro nasa 5 million, 6 million. Pero budget niya. Super branded na. O, pero budget niya to create a coffee shop o magbumili sa franchise sa coffee shop, so only 1 million. Diba doon pa lang, salulat na eh. Babalik ba agad yun? May return of investment? Hindi lang yun. Ang budget na isang franchise na coffee shop is around 5 million. Pero ang budget po personal is only 1 million. Oo, wala. So, financial capacity is also important. Lagay natin sarili natin doon sa financial, kung dating magkaroon ng financial constraints, no? Na kailangan ko umutang na napakalaki para na mabili ko yung isang franchise concept na hindi naman may within my financial capability. So, isa rin yan, no? Isa pa, siguro mag-consider natin na pag bumibili ka ng isang franchise, bukod sa healing, financial capacity, something na may knowledge ka. Very important yan, no? It will be a big advantage for a franchisee na bukod sa nakakaintindi, may healing, may gusto sa ginagawa niya. No? Something na masasabi mo, gustong-gusto kong magkaroon ng isang tailoring franchise business, no? Kasi hindi ka puputong, hindi ka magtatahi. Importante yan eh. Gusto ko na magandang damit. Exacto. Ano mo, Juliet, sa amin, sa brand namin, whenever we interview a prospective franchisee applicant, kung sa interview pala, yung mga first few minutes, napipil mo na kung isang franchisee ay capable or papasa bilang isang franchisee. No? Kasi yung mga yan, tinatanong na namin yung billing, yung gusto, financial capacity, initial discussion. Mapipil mo na kung ito talaga ay seryoso or talaga pwede maging isang franchisee or maaaring nananaginip. Pero hindi naman bawal na naginip, wala naman bayad. Pero minsan, di ba nakita mo medyo hindi nagmamatch na nagpipit dun sa iyong gustong mangyaring sistema for your applicant. Ayan. So, ito yung mga tips na nakuha ko sa'yo. Kailangan gusto niya yun, may hilig siya doon, at within financial capacity niya, of course, knowledge siya. So, okay. Meron pa tayo iba. Katulad na when you buy a franchise business, gusto mo naman kumuha ng medyo credible. No? So, ginagawa namin dyan, ginagawa ko dyan kadalasan, kung may mag-inquire sa akin, Sir Richie, gusto ko bumili ng franchise. Ang inuuna ko sa kanya, lista mo ang mga brands or concepts na gusto mo or interesado ka, either food or services. Minsan kasi sa food na lang, sa daming food franchise offerings, nakakalito eh. Miss na maingani yung franchise applicant, abay nahilo sa dami. Kung hindi nyo malaman kung french fries siya, kung pizza siya, ice cream ba siya, milk tea ba siya, or all the different food business concepts. Ganito, so sabi ko, so ilista mo. From 20 to 10, 10 to 15, list it down, hanggang umabot ka sa siguro last 3, pagpilian mo. And from there, pag-aralan mo. No? Important rin na yung brand na kukunin niya ay branded, kilala. No? When you say kilala, siguro you have to visit the sites, visit the stores. Hindi masama magtanong sa crew, bibigyan ka ng information ng isang crew. You have to do your research. Hindi lang ito simple Google. You have to do physical interview, physical visitation. Pasyala mo yung mga stores. Pagmasdan mo, marami pa siyang customer. No? These are things na hindi mo naman makikita ko sa research mo sa Google. Diba? These are things that you have to be there physically to see it. Kung talaga nangyayari bago mo i-pursue yung particular brand. So maraming steps, di ba? Napansin mo, siguro wala pa tayo sa 20% o 30%, no? But again, these are just few of the tips na ma-share natin sa kanila. Yes. Mga kaibigan, alam ko kayo ay nakikinig o nag-watch sa amin dyan. Siguro pwede rin kayong mag-PM sa amin. Baka meron kayong may isasuggest na topic din namin. At alam ko, dito sa mga pinag-usapan namin, marami kayong natututunan. Ako lang, gusto kong may matutunan sa ating entrepreneur ngayon. At ako mismo natututo dahil ako gusto ko rin matuto at maging franchisor na katulad ni Sir Richie. Alam nyo mga kaibigan, kung kayo ay gustong magnegosyo, pwede kayong magtanong sa amin dito and we are open for all your inquiries. At kami ay pwede niyong makausap, pwede niyo kaming i-Facebook message at i-email. At kung meron pa kayong gustong alamin ukol sa entrepreneurship, franchising at iba pa, at meron kayong mga ideas pero hindi nyo malaman kung paano ba ito gagawin, sisimulan, baka pwede nating konsultahin si Sir Richie. At alam ko si Sir Richie sa hinaba-haba ng kanyang kaalaman at eksperyensya ukol sa pagninegosyo, siya ngayon ay open for consulting. Yan. And of course, meron din siyang mga negosyo at atin po siya nakikihalo ka sa ating discussion, ay pwede nating katulungin ang ating kasama ngayon. Maraming salamat at mag-subscribe kayo sa amin sa YouTube at of course you like our page and share it. Okay? Thank you very much. I'm Juliet Cruz from Inspire Life and Richie Lazao, your entrepreneur. Yes. Thank you very much.